lumapit sa akin yung nanay nung baby. Sabi, sis, si Jewel po nangingitim na. Ayun nga yung bata nangingitim na, violet na yung bibig. Tapos hindi na siya nagsasalita. Shock na yung bata. So yung tinignan ko, ano nangyari? Tinanong ko, may kinain po yung skyflakes. Sabi ko, bakit niyo pinakain? So, hindi na po namin alam, may nagbigay po ng skyflakes. Yung pala, yung bata, hindi na siya makahinga. Isa si Nikki Octavio sa mga naka-attend sa Community First Aid Training na isinasagawa ng UNTV News and Rescue at napakapalad ng dalawang bata na kanyang nailigtas mula sa bingit ng kamatayan dahil sa choking. Gamit ang kanyang mga natutunan sa seminar, panoorin natin ang kanyang unang kwento. During that time po kasi, almost 7 p.m. po yun ng gabi. So, yung may gathering po sa church, at that time po, nandun yung mga mothers kasama yung kanilang mga anak. So, busy kami lahat, mayroong bisita. And yung mga bata naman, hinahayaan lang natin na naglalaro kasama nung ibang bata din. So, yung 1-year-old na bata na yon, binigyan ng isang skyflakes nung bisita. Parang kakilala din nila kasi yung bata. And then, binigyan nila ng skyflakes. So, hindi namin napansin na yung bata habang kinakain yung skyflakes, iniipon niya dito sa may bibig niya. So, hanggang sa hindi namin napansin na doon sa may kusina, biglang nalunok niya yung skyflakes. Parang naging buo na siya doon sa lalamunan. So, yung mga magulang, hindi ko sila pinapansin kasi nandun sila sa kusina, nandun naman yung mga nanay, yung mga bata. So, nandun lang ako sa table. Nagkakagulo sila sa kusina, hindi ko pinapansin. Maya-maya, siguro mga 10 minutes, lumapit sa akin yung nanay nung baby. Sabi, sis, si Jewel po nangingitim na. Kinabahan ako kasi bakit nangingitim na? Ibig sabihin may masamang nangyari dun sa bata. Parang that time, matik na po kasi padala-dala ko yung gamit ko sa pang-rescue, yung rescue bag. Nagsuot na kagad ako ng yung guantes natin, yung gloves. So pumunta ako sa kusina, tinignan ko yung sitwasyon ko, ano nangyari. Ayun nga yung bata nangingitim na, violet na yung bibig. Tapos hindi na siya nagsasalita. Parang shock na yung bata. So yung tinignan ko, ano nangyari? Tinanong ko, may kinain po yung skyflakes. Sabi ko, bakit niyo pinakain? So hindi na po namin alam, may nagbigay po ng skyflakes. Yung pala, yung bata, hindi na siya makahinga. So yung ginawa nung isang mothers, dinukot niya. Pero hindi niya na madukot kasi nasa na siya parang nasa kalagitnaan na ng lalamunan. Hindi na niya kayang dukutin. So ang ginawa ko kaagad, naalala ko yung after lang nun ng training dun sa choking, lalo na sa mga bata. Ginawa ko, binuhat ko yung bata. Nagbigay ako ng 5 back blows sa likod. And then, inantay ko yung bata, medyo may nailabas siyang kaunti dun sa skyflakes. Kaya lang yung bata medyo parang shock pa siya. Kaya ginawa ko, muna ako ng compression. Then maya-maya, umiyak yung bata. Doon na kami. Parang nakaginhawa ako kasi yun lang ang dasal ko lang that time Diyos ko, tulungan mo kami. Wala na akong maisip. So sobrang kaba ko dahil nga baka mamaya konting oras lang, konting minuto lang ay baka mamatay yung bata. Yun. Tsaka pinaano ko siya, recovery position yung bata. Awa ng Diyos, after nun, parang walang nangyari sa bata. Okay na siya. Salamat sa Diyos. At hindi na pahamak yung bata. Yung training na yon sa UNTV Rescue Team, natakal yung sakto talaga yon, na tempo yung topic ay tungkol sa choking, lalo na sa mga bata, paano i-revive. So yun, awa ng Diyos, nagamit ko siya that time. Kaya laking pasasalamat ko po talaga sa Diyos una sa lahat. At saka dun po sa training na ginawa po dito sa division ng Bulacan ng UNTV News and Rescue Team po.
ano po ang gagawin kapag na-observe natin yung baby at talagang nasa complete obstruction stage na yung baby? Dapat po, mabilis tayo sa pagkilos kasi po, mas mabilis mag-deteriorate ang kondisyon ng mga sanggol kumpara sa adult. Kung may kasama po kayo, magpatawag agad ng tulong. Kung nag-iisa naman po kayo, huwag iiwan ng sanggol at maaaring gumamit ng cellphone para tumawag ng tulong. Pero ilagay ito sa speaker mode para maisagawa nyo agad ang first aid sa sanggol. Ganito po ang gagawin natin. Una po, umupo po tayo. Pagkatapos po ay idapa natin ang baby. Ilagay po natin siya sa pagdapa sa ating forearm at dapat po nakasupport po tayo sa ulo ng baby para hindi po siya dumulas or mahulog. And then, magbibigay po tayo ng 5 back blows. Using the heel of our palm, in between po ng shoulder blade ng baby, magbibigay po tayo ng 5 back blows. After po natin magbigay ng 5 back blows, ititilt naman natin yung pasyente on the other side ng ating forearm. Then, ang gagawin naman po natin ay ilolocate po natin yung center of the chest ng sanggol. Dun po ito banda sa tinatawag na nipple line. Kaya naman po sa gitna po ng nipple line, baba lang po tayo ng konti and using 2 fingers, magbibigay na po tayo ng 5 chest thrust. Ganun po. So, didiin na natin ng 5 pagdiin sa dibdib ng baby. Ayun po. So, remember po, magbibigay tayo ng 5 back blows and 5 chest thrust sa baby. Uulit-ulitin lang po natin ito until such time na makahinga ng maayos po ang ating baby. Paano natin masasabi o paano naman po natin malalaman na siya ay humihinga na ng maayos? Isa po na ma-observe natin ay tiyak na iiyak ng malakas ang baby kapag natanggal na po natin ang obstruction. So, sa dalawang instansya po na ito, dito lang po natin ititigil ang back blows at chest thrust. Ano po? Una, ito po ay kapag nakakahinga na ang sanggol or pangalawa, kapag nawalan po siya ng malay. Kapag po naman nawalan ng malay ang sanggol, ano po ang dapat natin gawin? So, ganito po. Una, ihihiga po natin ang baby. Ihihiga po natin siya sa flat and firm na surface. Ibig sabihin po, sa matigas po dapat. Hindi natin siya pwedeng ihiga sa kama. So, immediately, we will begin giving 30 chest compressions or 30 na pagdiin po sa dibdib ng baby. Again, ang pang chest compression po natin ay ang ating 2 fingers din po. After 30 chest compressions, buksan natin ang bibig ng baby ng marahan. Pwede po natin lagyan ng sapin sa shoulder blade para naturally magtitilt po ng kusa ang leeg ng baby kasi po mabigat na po yung ulo ng baby. Kaya ang gagawin na lang po natin ay aalalayan lang po natin yung movement ng ulo at after po nun ay magbibigay tayo ng ventilation or ng hangin. Ano po? Kung hindi po natin anak ang sanggol, lalo na if we are in the middle of the pandemic, pwede lang po natin ulitin ang 30 chest compressions hanggang magkamalay po ang sanggol or dumating ang emergency medical services. Lumalabas sa mga pag-aaral na mas madalas ma-choke ang mga sanggol kaysa sa mga matatanda dahil hirap pa silang lumunok at minsan ay nagsusubo sila ng iba't ibang mga bagay.
Kapag na-choke ang isang sanggol, mabilis silang madistress. Kaya dapat ay alam natin ang gagawin upang maklear ang obstruction sa kanilang lalamunan. Narito ang inyong maaaring gawin kung na-choke ang isang sanggol. Kung may kasama, magpatawag ng emergency medical services gaya ng 911 UNTV. Subalit kung nag-iisa, unahin muna ang pagbibigay ng first aid bago tumawag. Iposisyon ang sanggol ng nakadapa sa iyong braso. Dapat ay mas mababa ng kaunti ang ulo kaysa sa katawan. Suportahan ng isang kamay ang leeg at ulo nito. Gamit ang pinakailalim o heel ng iyong palad, bigyan siya ng 5 back blows. Itihaya ang sanggol sa braso at gawin ang 5 chest thrust gamit ang 2 o 3 daliri. Ituloy lamang ang kombinasyon ng 5 back blows at 5 chest thrust hanggang sa lumabas ang nakabara sa lalamunan o di kaya naman ay mawalan ng malay ang bata. Kapag nawalan ng malay, ilagay ang bata sa matigas at patag na lugar gaya ng sahig o lamesa. Isagawa ang 30 chest compressions. Tingnan ang bibig ng sanggol kung mayroong lumabas. Kung mayroon, ay kunin ito sa pamamagitan ng hinliliit na daliri o yung tinatawag na finger sweep. Ulitin ang pagkakasunod-sunod hanggang sa lumabas ang bara, magkamalay, o dumating ang tinawagang emergency medical services. Tandaan, ito ang mga dapat gawin sa isang sanggol na na-choke o nabilaukan. Una, tumawag ng emergency medical services. Ikalawa, iposisyon ng bata at bigyan siya ng 5 back blows at 5 chest thrust. Ikatlo, kung nawalan ng malay, ilagay ang bata sa matigas at patag na lugar gaya ng sahig o lamesa. Ikaapat, gawin ang 30 chest compressions, tanggalin kung may lumabas na bara at ulitin ang mga steps na ito hanggang sa matanggal ang bara o dumating ang ambulansya. To learn more about first aid, emergency preparedness, and disaster awareness, don't forget to click the subscribe button.